morning, noon. Sunlight's pouring through my room. If I never ever let you inside of my mind, then would I still be here with you? Sunday morning, noon. Hello mga tao sa mundo ng ating ginagalawan. Welcome back to another video. Is another trip na pod, no? And dili lang ako ang mulaag, kundi with my parents. This trip is really special, you know, kay for the first time ang ako ang parents ni Kuyog na gid sa ako ang pagkalaagan. Ani magud akong parents manggod kay dili sila mahilig anang laag-laag na nilagyo na. Laagan sila but sa local lang siguro, dili lang siguro around Zamboanga del Sur, but dili sila ganahan nga mulaag anang musakay ng eroplano, no? Kay mahadlok sila eroplano, mga overthinker po sila. Sama na ako. Excited kaayo ko nga laag karon kay makuyog na ko sila. Okay? Actually, nahumanan na sila og pack sa ilahang gamit and ako po humanap ko gamit. Humanap ko pack sa akong mga gamit. So I am very ready to go. 11 AM na. So ang among flight is around 3 PM pa naman. So nilakaw pa sila, ning adto pa sila og sentro kay naas lagi palit. O di ba? Excited kay sila. Yes. Birthday trip gid ni siya. April 1 and then ako lang siyang nahuna-huna ano, what if manglaag pud ta somewhere nga first time ta manglaag, no? So yeah, mga og Baguio City. Yes, it's our first time to go there. Actually, dili na mo siya first time. Kaya nakaadto naman dito. But, ning adto lang sa Strawberry Farm that time. And, murag 2009 pa man siguro to. So, karon lang yun na mo ma-explore ang Baguio City. Come with us, guys! Because I am very excited. Muna na po ko prepare sa ako ang mga itinerary. Ga-research na po ko sa mga possible na mong laagan. Kumana ko prepare sa mga documents nga dapat dalon para wala dyan malimtan, oy. Para abot dito, laban na jud, no? Kaya nag-prepare bagid mi ani. Financially, physically, spiritually, ready na, no? Gi-prepare na mo nang hopefully kani nga laag, good vibes lang, nindot ang amo ang experience, happy ming tulo didto, and mag-enjoy me. Yes! So we are go! Go! Wow! Wow! What's the use of love if all it does is break my heart? What's the use of running around head over heels if all it does is tear me apart? 'Cause I couldn't get out if I tried, and I'm stuck here asking why. What's the use of love without you by my side? Our first day here sa Baguio. Alam ko diri sa lahang balcony because gifeel lang na ako ang kabugnaw diri sa Baguio while waiting na mo mata ako ang parents. Pag nahago ni sa mo ang travel kay naabot mi gabi around 2 AM since nag-commute lang mi. Yeah, tinood ang chismis. Bugnaw diri sa Baguio sa summer. Na-excite ko nga mulaag 3 later. And di ko ka-vlog kaya maulaw ko. Shit. So, nag-voiceless na ako ang vlog. Let's explore Baguio. Kuyugon tamo. Laag tamo diri. Ano na siya, ma? Ay, tignan mo, ma. Para masubukan mo. Na-busy sila. Kapalit yun mo anaon niya. Kain mo na breakfast. Salamat po. Salamat po. Opo. Sige po.
Breakfast muna tayo sa hotel. Masarap pa luto dito. Wow. Halika sir. Ah, okay. Masarap. It's nice. Mami. Strawberry ice cream. Tapi kung nahon na itong layo, kaya na dili. Like mo na yung pinakalayo na. Ipagtungin mo nga. Morning. Then katong dito katong imton nga napay isa diri doy lang diri anak. Ano dito niya? Oo, katong Mga sweet strawberry po to ate, no? Hindi naman sila, ano, sour strawberry. Kung half-ripe, sir, may pagka-asin siya. Parang okay. mangga din. Alright, so nakadali sa strawberry picking. And, nampik na ko. Pero, dili, dagko ang strawberry karon guys. Kaya di na siya season. According to ate, last season na daw karon. So, tayo mahimo. Pero naman mangyapon siya mga gagmay lang. But hopefully, tamis, oh my gosh, nita ko, oh. There. Tamis? Mami, ito yung ako nakuan. Sarap. Sarap. Lami Lami kayo. Bisag aslo. Lami kayo. Sige. 1, 2, 3. Oh, hi, masarap. Hi! Wait lang. Tara na. Mga kalo di. Ambin ng kalo. Saan ko magbayad? Ayan, na. 1, 2, 3. Eh, ambot. Tahan mo. Smart picture? 1, 2. Jay, dahan kayong tao sa inyong likod. The mansion. Ay, yung na pagkuhan di ay? Salamat nyo, ma'am. Yes po. Bili ka na in-out ko. Na, for viewing, hindi mo na pwede paliton. Naman tayo ligyan ko, anak. Oh, pero dili mo palit. Ay, kaya mo maligyan gini sila ani ba? Na. Uy, ano ka? Gudaki ko dari. So daghan kay mga cactus di ari, like different varieties, flowers. So ako mama, wala na siya nakakuan. Wala na siya kaagwanta ning palit na gyud siya. Ano sikad? Bugat kaayo. Nya mura magbugat kay ko. Uy, ano mo paingon oy, ang mga tao kilid oh. Ala ka Lord, ako Diyos ko. Dadi. Ako, pistol. Yeah, hi guys. So we are here sa Burnham Park with my family. So lipot-lipot na lang mediari para masulat ang laag. We go! Magkadali ka niya, no? So ipakita na ko sa inyo ha, ang ilahang mall di ari nga aircon-less. Like legit, tugnaw kay diari girl. Look guys, actually wala pa ni sa, I don't know kung mo na ba ni ang mo na ba ni ang sa rooftop nila. But anyways, look may ano guys,
Wow. See, hangin kayo ay bugno kay hangin. Dira ang kuan oh, ang Burnham. So diha mi gikan ganina. Amazing. Tawa sila. Nag-date rin. Sana all. Right, good morning. We are here at Venice. So nice. It's good to be back. Sige. Pangahon na mo, pangahon. Pangahon. Ikaw, luwa naman ko di, oh.